Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa BicolNet TV. At ngayon, narito ang nag-iisang Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan.
Hello, good afternoon. Uh, Kuya PM, hindi gumagalaw yung screen ko. Ano kaya ito? Okay, mamaya i-check natin to. Hindi gumagalaw yung picture ko dito. Okay. Sige. Internet. Okay, sige. Baka sa ano to, sa internet natin, medyo mahina yung dating ng ano natin signal sa loob ng aming studio. But anyway, again, salamat po sa lahat na nag-viewing and watching, subscriber ng aming Bicolnet TV. At ito po ang inyong lingkod, Kasurog ng Bayan program, Gilbert Bolivar Otibar. Pagsama-sama tayo ng isang oras sa ngayong hapon na to. And sa lahat po ng mga viewers natin na nasa labas ng Pilipinas, other nations, nakikita po tayo at napapanood po dito sa Bicolnet TV. And yun, also sa 6 provinces ng ating ng Region 5. Una po dyan ang Masbate, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte. Yan, balik na. Thank you. Wow. Okay, and sa lahat po na nagpapahinga ngayon, just hang on and listen, watch my program, Change People, SM, IPM, Tony. And sa lahat po na nag-enjoy this afternoon na mga birthdays natin. And happy birthday to my brother Samuel Otivar Sr. who is now celebrating his birthday today. And yung mga friends natin, you are very invited. You are very much welcome to attend the celebration of my birthday's my brother's birthday na yaon po niyan sa Sagpon, Daraga, Albay. Yan. Welcome po kayo. Kayo po ay invited to attend. Yan. And sa lahat po na magka-birthday rin, happy birthday rin. And also sa lahat po ng may mga kamunduan sa hapon na ini na may mga mahal sa buhay, na departed na, and at the same time ngayon po ay condolences na lang po sa family. And yan po ang ating buhay. Kuminsan na talagang if our beloved God talaga na gusto kunin na ang buhay natin, wala tayong magagawa. But yun lang talaga. The life talagang babawiin. At kaya hanggat tayo'y nabubuhay, gawa lang tayo ng mabuti sa kapwa. At yan po ang ating gagawin natin na maganda na legacy while we are here in the earth. In the earth. Okay. Sa lahat po na viewers ko who is watching now and are viewing. Okay. Diyos maraming hapon po and welcome po kamo sa whatsoever na mga greetings, special announcement or public announcement or ipapaabot natin. At kayo po ay welcome. Yan. Kaya ito, sa mga viewers ko ngayon, good afternoon. And ngayon, today is, Monday? Okay, yes, Monday, August 1, 2023. Yan. And I'm happy to, yun nga, binigyan tayo ng magandang panahon. But it is too hot. Grabe. Ang init ngayon sa labas. Nung una, sawa tayo sa ulan. Ulan, at ngayon, init naman. But mas maganda yon. Pag mainit, talagang pawisan ka. Kung malamig naman, yan, papasok agad yan yung mga natin, sakit. But that is only, yan talaga ang weather natin. And yun nga, so dinaanan ng ating bagyo and other part of our regions na tinamaan talaga, like Ilocos Sur. Nakita ko yung post ng Ilocos Sur yung pictures ng isang tulay na maganda siya. Then later on, nawala na yung tulay. But yun nga, malakas talaga doon yung bagyo sa Ilocos Sur.
Then I think that our president declared that Ilocosur is under state of calamity. Yun ang pagkakaalam ko. Kaya sa mga ano natin, sa mga kinaukulan sa ano natin sa gobyerno na bigyan agad ng asistensya ang ating mga kapatid doon sa Ilocosur as other provinces na talagang rinagasa ng bagyong nakalipas na bagyo. Yan. But yun nga, talagang hindi natin maiwasan yan. In 1 year time, talagang magkakabagyo tayo. Hindi natin maiwasan yan. Okay, again, happy birthday to my brother, Sammy Otivar. Yan, enjoy, mano, and tama lang na inom dahil sa August 3, may laro tayo. And alam ko naman na sa ngayon, maganda na yung ano mo, hindi ka naman masyadong palainom. Just to ano lang, make ano yan, acquaintance to your mga padi, mga barkada, friends, na hindi naman na siya ano, just to enjoy your birthday. Tanganing mahal sila. Celebrate, siyempre, nandyan yan eh. And we will, and also, we are lucky because bigyan pa tayo ng birthday. Okay? And before ako proceed, ito po si sa screen ko, number 1, ma'am, si Ma'am Dema Gomez Mimay. Watching po. Good afternoon po. God bless and more power po. Yan. Salamat po, Madam Dima. And also to my idol, Mark Abin M. Perez. Good afternoon, Sir Idol Gil. Watching from Sultan Kudarat. Layo naman, ni Idol Mark. Thank you, Mark. Thank you. And also to my padi, Kuya Press, Benz Megserrano. Good afternoon, Kuya Padi. Wow. Thank you, Padi. And Roberto Berwega, watching from Daraga Albay, Philippines. Beautiful. Welcome po. Kumusta na po, bro? Roberto Berwega, sa tuya ng Barangay EMS Barrio. Barangay EMS Barrio, Uswag. And also to Aldrin Lotibio. Good afternoon. Good PM, Padi. Shout out sa Mrs. ko na si May Padua Lotibio, nagtimplang juice. Wow, very sweet naman. Okay, thank you, Idol Padi Aldrin Lotibio sa pag-viewing. Opo, shout out Madam May. Applause. Uy na, gumagalaw na. Yes, gumagalaw. Pasensya na kayo ha. Nag-fluctuate, nagahang aming aparatos dito. Siguro sa internet to. So, minsan hindi ako gumagalaw, but minsan gumagalaw ako. Siguro sa internet yan. Okay, go on tayo. The show must go on. Maski may mga interruptions, but we'll stay. We're still eyeing on and continue our program. Ray Lices Maso, maray na hapon pa po from Alislag, Daraga. Yan. Okay. Ray, thank you very much. And Nilia Marcaida, good afternoon. Thank you, Ma'am Nilia, for viewing and watching. And also to my idol, Tomas Añonuevo. Good PM, idol. More power, Bicol ni TV. Opo. And si Idol Tomas, idol, sa mga t-shirt mauubos na. Ang gigibo ko na lang, so number 1 na nag-viewing sa kuya, titawaan ko na lang. Kaya ito na, B-Meg. Yan. So may mga tabi. So gusto magbakal ng mga feeds, number 1 po ang BMEG. Just look for a store na may BMEG product. Bakalun na tabi ang BMEG product. Magayunon po ang BMEG product. Ang BMEG product po, igwa na po yan sa igwa na po yan sa mga dog, igwa na po yan sa mga pig, and at the same time sa ating mga manok, mga panlaban, pang yun, yung mga pagpaparami, yan. BMEG po talaga ang number 1. And also to grand opening, advanced grand opening po, Attorney Art Almejeda sa imo na novelties, yan, novelties sublimation na yaon po ini sa sa barangay Gallinero Compound, CP Daraga Albay. Yan. So po, first 50 client po ning siya 500 pesos set of jersey na yan. Yun ang promo niya sa opening. Kaya dapat po mag-abil ka mo. Tabaraton lang yan, 500. Ano na siya, mga maganda pong tela. When I am, nag-drop by ako duman sa opisina niya, ay sa
itong shop niya, itong talagang gibuan kang mga jersey niya, pamagayon kan mga tela. At the same time, nakita ko sa para ano niya, mga machine na paggibo ka mga jersey, the best. Okay, siguro ka fluctuate na naman, hindi naman nag-iiro ang sa kuya na screen. Siguro sa internet Okay, good afternoon good afternoon ulit. Sa sa grupo ko sa veterans kay our team leader Gary Saunar, Idol Sani, Idol Gary. Good afternoon sa kabos sa grupo kay kay Idol Eric Serrano. Yaon mo niyan nasa graduation kasi ng aki. So aki niya is magna cum laude UP. Kaya very good congratulations sabi idol pa din sa aki mo na nag-graduation mo niyan sa UP. Ang first niya is engineering, magna cum laude pa. Very good. Kaya magayon. Magayon na aki naroon kaya sa UP pa. Kaya after that, trabaho na yan, idol. Eric Serrano. Congratulations sa daughter mo, Snappy. Nagmana talaga sa imo pa din. Talaga yung mga matalion. Yan. And also to Idol Jeff Serrano, good afternoon, mabuhay, Bicol ni TV. Wow. Po. Idol Jeff Serrano. Salamat po. Patapa ko po kamo. And also sa MBC, sa Mayon Bowlers Club na this evening, the final game 2 between teams of Gerard and Team Bung. Good luck, mga idol. Hope that this game could be tied para may game 3 pa kamo. But if Team Bung failed, matalo, champion na sa Team Gerard. Okay? Aram ko naman na bilog ang bola. Talagang up to the last seconds to play. Yan. Hanggat dai pa nagtatapos ang fourth quarter, basta may seconds to play pa, yan nagpipirdihan. Kaya again, sa mga teams, both teams, good luck sa games and hope that there is no mga eventualities na mangyari. Basta just do your game, a friendly game, yan. Dahil dyan man lang talaga ang gayon na iribanan. Friendly game. Siyempre, after that championship, kita naman mag-iribanan dyan sa court. Dahil sa pig requesta na magka-tournament, yan. Kaya dapat camaraderie, okay, sportsmanship, yan, yaon dyan sa team sa basketball. And also, I am also congratulate the ongoing basketball tournament dito sa Arangkada Banwa Basketball League na basketball tournament na dyan sa Taraga Covered Court, Pigibungon yan from 8:30 or 9 up to 7 ganyan, 8 in the evening. Talagang rogado or not rogado, but the presence of the respective referees, yaon talaga. Kaya I'm happy na the SBP, Samahang Basketball Pilipinas, DERA, and other SBP na sabay para mag-officiate, para mag-control kang game. Yan sila. Gayunin po ang laban. Okay, kaya good luck po sa mga referees na dyan sa ongoing na Arangkada Banwa Basketball League. Good luck. Sa mga nanggagana, thank you ng gana. Congratulations. Nabibirdi, try next time. Better luck next time. Yan lang talagang basketball. May pirdi, may gana. Okay, okay, nagbalik na naman. Yan. So mga sa mga viewers natin dyan who is willing to magpa-advertise or greetings, chat lang ko. Babasahon tayo. Wala akong ligtaan ng mga babasahon. Basta yaon, nag-post, nagluwas, I will read it para po sa indo. Okay.
Presently, kahapon pala, today, kahapon is Sunday niyan. The Police Regional Office 5. Ayan, Sports Fest. Ayan. Okay, Sports Fest na nangyari kahapon na gabos na mga events na ginribo po. Gayon, kasi lahat po ng mga talagang laro pinagawa po o ginawa po ng ating Police Regional Office 5. Doon ko nakita yung bagang gulong ng Reda. Okay? Pinapaano nila, nagko-contest sila, talagang yung parang pambata baga. Ginaganan, bata, ikot sila, yung pinapalo yung Reda, nag-iikot, sack race, tag of war, yan, may dart, may 500 meter dash, 1,000 meter dash, wow, may swimming, may shooting, and lahat po na event. Kaya successful of that Kasura Pro 5 Sports Fest, the best. And I thought that the Albay Provincial Office 5 was declared as the winner in basketball sa provincial level. Then naman, so sa region naman, yung regional headquarters yung nag-champion under team ni Idol Chagi Arienda. Every year, lagi niya champion ang team ni Idol Chagi. Talagang the best mga players. And also sa padaba kong barangay Tabon-Tabon, good afternoon po kila Padi Art Gomez, who is running for barangay captain po ng barangay Tabon-Tabon. He is my classmate in the Philippine National Police, and he is now retired. As of now, I think he's connected with the PWH as a part-time niyang work. But siguro, if he runs as the barangay officials yan sa barangay Tabon-Tabon, stop na siguro siya mag-work. But I hope that he's doing this be part as maging honorable sa sarong barangay. It's a big challenge. Why? Siyempre, kung iba, you already retired from the Philippine National Police. You're already retired, but you're still want to be a public servant ulit. Okay, kaya again, good luck Padi. Good luck sa padaba kong barangay Tabon-Tabon. And I'm happy na with the support of the people of Tabon-Tabon, let us make a change naman. Tawan tang break sa mga new. Kung nakita man ninyong may may quality, may credibility, may aside from being a retired PNP, is now running for barangay captain, but check natin mga criteria niya. First, it is scholastic. Second is credibility. Third is attitude. And at the same time, yung mga past record, talagang no bad record siya, or may siya, at the time. Yan, ganda yan. Kaya dapat good luck pa din sa plan mo na mag-run as barangay captain sa barangay Tabon-Tabon. Good luck sa mga residente, sa mga constituents dyan po sa barangay Tabon-Tabon. Sa mga sa mga amigo ta, digdi sa Golden Legends. Good afternoon. Magpreparar na mag-attend sa birthday celebration ni hermano sa amin. Kaya so gusto mag-inom, so ako mag-inom. Yan, kita man yan ma-pirit. But anyway, siyempre, if you are going to attend sa graduation, sa birthday, one more thing na gibuhon din is to eat, or after eating, you are going to
drinking, basta moderately. Because, ano yan, pag sa panahon tangon yan, tingnan mong init, inom pa pa niyan, siguro, sa init pa lang, solve na. Ang over. Anyway, tayo nakaka-observe ng ating health. But anyway, after that occasion, tomorrow, padaklusan, solve na yan. Mawawala na yan, mga hangover na yan. Okay? And also, yung yung ongoing na relief operations, yan, sa ating mga evacuation center. Na as of now po, ang ating mga evacuation center still on their place. Wala pang guidance, wala pang binababa kung ano talaga ang status ng ating Mount Mayon. Kaya still, our brothers and sister nasa evacuation center pa. Alam mo naman natin na the local government of the respective mga evacuation center talagang hindi nagpabaya. They doing their best, binibigay po lahat ng mga needs ng ating mga kababayan sa evacuation center. Kasi kawawa naman kasi pinalis natin sa kanilang mga residente just for their safety, but pag dumating naman sa evacuation center dapat or local government, respective local government, kanya-kanya tayong magawa ng paraan para mabigyan ligayahan ating mga nasa evacuation center. Okay. Comments. Okay. Tara tayo. Yan. Okay. Anyway, yun lang. Okay? Okay. In the meantime, mag-click muna tayo. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Okay naman. Naglos naman. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan.
God. A short break. Okay. Maganda ba yung ano ko? Screen ko. Fluctuate yung internet natin. And also, I would like to congratulate Sir Edmundo, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Sr. Sir Cirillo is my former ko dati and sa R5. At the same time, he's my classmate sa schooling kampanahon sa aming PICAD course. Kaya siya po ngayon ang bagong Chief of Police ng Daraga. Sir Cirillo. Mapait. He's also a Bicolano. Sir Cirillo. I think Sir Cirillo is tabako siguro yan, Sir Cirillo. Good luck, Sir Cirillo sa Daraga. Ano rin, Sir, I will drop by sa office mo to have a call for you so that maganda yung makita mo ako. At the same time, kung ano man extend the help ko and also to our Bicol New TV. Yan. Maganda yung report. Nakita ko sa iyo, Sir. Good luck. And John Chory, Daraga is a nice place to be. Best in do business. Ang Daraga. Yan. Kaya po, sa Daraga, mga magayon. Ang Daraga magayon, mga magayon. Yan. Good luck, sir, ha? Good luck, sir, sa new environment mo. New place. New na yan, challenges sa iyo. And at the same time, pati sa siguro ngayon na paabot na eleksyon na sa aim mo siguro, sir, na dahil sa sa leadership mo, tamang-tama, ika ang magiging Chief of Police talaga. Okay, OIC sila, OIC, official in charge mo na yan. Mga after 1 month ka yan, full-fledged sir. Full-fledged Chief of Police ng Daraga. Okay, and sabi po ni Aldrin Lutibio, how are you? I'm still in Japan. Who will have a birthday in August 12? Sister Teresa Lutibio Isaka. Okay. Maybe she asking for that when I share your live broadcast. Thank you, Padi, and more power. Yan. Okay, Padi. Happy birthday to your sister. Yan, si Sister Teresa Lutibio Isaka. Yan. Thank you very much po, Idol Aldrin, sa pag-viewing mo and pagbigay mo ng pagbigay mo ng greetings para i-broadcast to. Thank you very much. And also to Pade Sire Spars, sabi niya, good PM Kuya Pade. Mabati lamang kan tropa digdi sa Albay Provincial Office, especially sa trupang Apuban. Yan, belated 4th year anniversary. And thanks very much to Ate Police Lieutenant Colonel Leia B. Sopilana, the ever supportive former Albay Provincial Office Chief Picadu. Wow, okay. Sa mga band, Albay Provincial Office band, just maray na hapon sa Indo. Also, to Madam Police Lieutenant Colonel Leia B. Sopilana. Yan. I think Madam Sopilana now is in Sorsogon. Tama daw pa de. Nasa Sorsogon na si Ma'am Sopilana ngunyan. Bako na sa Albay PPO. Nag-reshuffle sa mga officers. Opo pa de. I love you too. Yan. I love you. Okay. Thank you very much for this. Sa pag-view and watching to my program. God bless. And also to Joy De La Cruz Romano. Good afternoon po, Idol. Nagluya-luya na naman sa tuyang internet. Wala na tayo sa screen. I think there is a low distribution of our internet. Okay. R9 na po. R9 na po. R9 na pala po si Madam. R9 that is inside the camp. Camp General Chiminola, Pade. Okay, good luck. Thank you very much, Pade, sa info. Pade, ingat man, Pade, ha? Ingat. Kumusta ba ako na dyan kay Kuya mga pinili ko ito, haligaw ko lulugod.
Basta mga mga kuya diyan sa sa Albay PPO. Regards sa lahat. Miss you all, mga padaba kong Philippine National Police. I miss Philippine National Police. And now, I have here a query regarding po diyan sa sa kuya na Aleco. Okay. Aleco. Kasi I applied for yan. Yung applied ko doon, ako doon, pinapunta din ako sa window 9 ba yun? Window 3, window 4. Check my statement of if I'm a good payer. Tama man. Okay? My request is about yung electric meter or kontador na formerly yung APIC pa ikinabit yung kontador ko sa puon kang Santol. Now, okay, ang request ko dahil yung neighbor ko talagang mayroon na silang talagang yung Aleco post na kang Aleco talaga. Tatayid mismo sa boundary kandaga. Now, I'm requesting na kung pwede that my electric meter or kontador be transferred to the Aleco post beside of my boundary line. Nakatayid ko man sa may post. I filed my request. May sketch pa nga niya ako dito. Last July 5. But as of now, wala akong action. How many times I called sa telephone number na tinauninda, itong leaflets pa na sa date na tinauninda. As of now, unresponse, pa-follow up lang doon daw sa nila. Sabi ko, bakit ganun? And I am also, wala ba na akong problema because tama naman, wala ba na akong utang. Bakit ganun? Kaya sabi ko, almost 1 month na po, Aleco. Ano po ang problema? That's why nabipending yon. Kasi iniingatan ko doon, kasi kung pasukan ng tubig yung kontador ko, pumutok yun. At ginawa dati, nag-corrosion na yon. Kasi nakalagay sa santol. Pag umuulan, bubuhos doon sa kontador ko yung tubig. Di ano na mangyari doon sa kontador? Pag sumabog yun, di wala akong kuryente. Magre-report ako how many times, how many weeks or months na naman nila gagawin yun. As I think that baka makadrop by ako dyan, Aleco, kulitin ko naman. I have here a receipt na of my copy ako na sabi ko, that is already mga 1 month na. Today is 1. Pag 1 month. To be exact, my request. Ano na po nangyayari sa Aleco natin ngayon? Kailangan ba man to man or nagbigay naman ako ng sketch at the same time, receive nyo. Ang sabi, we will, siguro, hindi ko alam kung anong paggawa nila yan, kung paano ang distribute of works o kung paano po ang priority and so forth and so on. Okay, Aleco, please wake up naman. Kasi yung request ko naman in good faith. Wala naman akong utang. Wala akong problema sa inyo. Please, Aleco. Kasi hindi naman lang ako. Marami ang sa case ko siguro. Mas maraming may mga case na ganyan. Na siguro yung malayo. Hindi ako malapit lang. But yung request ko is in good faith naman. Kaya please, Aleco. We'll try to the attention of the Aleco management. Kung pwede, yung mga ganyan request, bigyan ng pansin. Okay? And also, yung natin, yung during night time, yung kagabi, anong oras naman, burn out na naman yun. Kaya, Aleco, what happened? Hindi lang sa area namin, but in other places, dito sa province of Albay, mostly causes of brownout, yan, ganun tayo. Then pag lumabas yung bill, taas, pero lagi naman nag-brownout. Okay, and yun lang po, yun lang. Please,
baka bukas makadrop by ako sa opisina ninyo. And I will ask naman, and I will bring the received copy of mine na ipakita ko sa inyo for almost 1 month na. Thank you very much, Aleko. Okay, the time is 2:50. 10 minutes pa tayo. Okay. Sa mga friends natin dyan sa labas na may mga upcoming events, upcoming mga activities. I think the veterans may outing this coming Sunday ba yun o Saturday? Yan. Pag Sunday, attend tayo. Pag Saturday siguro hindi. At ano lang, track by rin ng konti, kunting jamming, then paalam ng maayos. Yeah. Okay. And okay. And also congratulations pala sa mga i-enroll naman, that there's an announcement coming from the Daraga National High School that by next week the start of the enrollment of all levels. I think the schedule of grade 7 and 8, I think and the date of 7, August 7, grade 7 and 8. Grade 8, August 8. Yan, August 8, that is siguro grade 9 or 10. Yan. May mga schedule na po yung enrollment natin yan sa Daraga National High School. Kaya back to school naman tayo. Nagkaka-traffic na naman tayo dyan sa Daraga. And, syempre, busy naman tayo. Kasi we're going to wake up. We're going to wake up kung ano yung oras ng pasukan ng mga bata. Yeah. Busy na naman po tayo. Busy naman po tayo. Okay. Since na po kayo kasi yung ano natin, yung screen natin nag-fluctuate. Minsan naghihina yung net, yung net fluctuate siya. Ganun talaga yun. Anyway, no problem yan. The show must go on. Okay? And thank you to Ate Joy, Boama Lopo for viewing and watching to my program. Thank you, Ma'am Joy. Okay? And congratulations sa winners for the past week na mga laban. The game between the Barangay Peña Francia versus Balinad. Si Balinad, default. Na paano ito? Tora. They nag-attend. So, Barangay Balinad. In spite of the fact na may uniform, may schedule, walang dumating. Siguro may mga business yung mga players. Yeah. Okay, for the information everybody, when we are going to pass by part ng Kiwalo, okay, yung bridge ng Kiwalo po ay inaayos. Inaayos po yung Kiwalo Bridge na parang kita ko na there's a new change na babaguhin na yung bridge dyan sa Kiwalo. Kaya baka by sooner or later, for the next month or the next week, baka na yon. Isarado na yon. We are obliged to route now from Timantong na. Kasi ayusin yon. Ayusin ang ng tulay ng Kiwalo Bridge. Barangay Kiwalo. Okay. I think siguro the certificate of pag-file of certificate of candidacy ng ating mga aspiring to become barangay captain, barangay kagawad, SK will be on August 28 this month. Yan. Kaya yan natin nakita kung sino-sinong ating mga kababayan, ating kalugar, kabaryo, talagang magiging very qualified to be a good public servant in our respected community.
community, irrespective in our barangay. Ngayon, nakita natin talagang he is very active. Why? Dahil hindi boto. Okay? Siguro dahil na-postpone ng ilang taon. Yan, ilang taon ang ating eleksyon. Doon natin matitest kung ano talaga ang nagawa at gagawin pa ng ating mga nakaupo na mga elected. Kasi ano po, tayo na po ang nakakita ng mga ginagawa. And also, one of the very much comment that I observed na barangay. Maski sa na barangay po. During my time when I am the chief of police, ito yung na-observe ko. May mga active tayo na barangay na usually, pag noon umiikot ako, mismo, there is a duty barangay officials during night time. Talagang nandyan yan. Dalama yan. Kasi duty siya eh. Now, if there is any eventualities na nangyari sa barangay, siya mismo kasama. But, in a real way, may nakita ko na walang duty na mga barangay officials. Pangit. And at the same time, yung ating mga duty, barangay tanod, hindi na umiikot. Just stay in their respective barangay post. Andun lang sila. Kaya pangit po na hindi umiikot ang ating mga barangay tanod. May nangyari na, yan na. Kasi walang gumalaw, hindi nga umikot. Okay, kaya yun. Ito pala. Okay. Sabi ni Paddy Pars, Sir Pars, Kuya, Police Lieutenant Colonel Binarando Ramirez, DPDA. Wow, si classmate. Classmate ko yun eh. Siya na palang DPDA ng Albay Provincial Office. Kuya, Police Lieutenant Colonel Edgar C. Clerigo, Chief Parmo. Yan. Kuya Ignacio Suarilla III, Chief PSMU. Kuya Pims Christopher M. Acosta. Pims na pala si Christopher Acosta. Parmo, Chief Clerk. Police Lieutenant Colonel Alejandro Monge, Chief PPPU. Kuya Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, former DPDO. Kuya na pala siya, no? Kailangan pala din si Chief of Police Candaraga. Welcome, Kuya. Kuya pala sa agad si Kuya. Okay. Thank you, Pade, for the information. Snap, kan si Pade. Pade, pag may mga ano dyan, Pade, dyan sa PCR mo, chip kang Picardio mo, kung may time, be my guest here in my 2-3 p.m. schedule program. And I want to be them to be interview or at the same time to be my guest with regards with the activity ng all Albay PPO in response with the 5-point agenda of our GPNP at saka mga kasimbayanan activities ng ating Philippine National Police na ngayon marami po na talagang mga activity ang ginagawa ng ating mga Philippine National Police with regard with the kasimbayanan. Okay, sabi si Padi, Adim Lupamya. Good afternoon, Tabi Padi. Salamat Padi for viewing and watching to my program. Padaba ko mo. Datisan. Okay. Wow. Okay. And also sa mga natin sa regional headquarters, and I'm happy with the results of my documents that I already submitted, the documents sa PRBS, and yun, kita ko talaga na pag-retire ka na, pag kailangan ng documents para ma-update yung record mo, na they are very much welcome. Pagpunta ko dun sa opisina nila, ang maganda ng approach. Because even though you are retired, pag nakita nila na maganda naman yung dating mo, talaga entertaining ka nila. Yan, dapat maganda sa mga opisina ng ating Philippine National Police na may
may ngiti. Masok ka sa mga government offices, like the Philippine National Police. Dapat makita nila na na talagang pinapakita nila na talagang they are the motto, deserve and protect. Nandyan lang sa Philippine National Police. Okay, again, the time is 3 p.m. Kaya inabot na magkitakan sa po yung oras. And yun. Ano, Sir Tony? Makakanta kita, Sir Tony? Aron daw di Sir Tony ang pinutong ko dili para makapagkanta kita ng mga mga kansyon, Sir Tony. Para Tony. As aga na lang. Okay. Okay. Okay, again, salamat po. Tomorrow, just a deal. Promise. Sabi ni Sir Tony, aayusin ang aparatos. Then promise tomorrow, whatever request nindo, kakantaw ko para sa inyo. Okay? Again, this is your Kasurugdang Bayan program. This is your host, Gilbert Bolivar de Bar, kasabing, padapa ko po kamo. God bless. Padaba ko daragang magayon. Peace be with you. Ingat-ingat po kita. Love you.